Para naman po sa paglulutuan natin ng ating samgyupsal, mga ka-kitchenette, ito po ang binili natin sa Shopee na paglulutuan natin. Korean electric griller siya. So, ganito yung packaging niya sa labas. At buksan naman natin siya sa loob para makita ninyo. Yan, so alisin natin siya dahan-dahan mula sa kanyang box. Dahan-dahan lang kasi may babasagin siya na cover. Ayan. Ganito ang itsura ng ating griller, mga kakusina. So, ito ang kanyang grilling area. And then, meron tayong pang shabu-shabu na maliit na square sa gitna. At ito ang kanyang cover. Nasa loob naman ang kanyang power outlet. Ito siya. So, yung power outlet niya, guys, kailangan niya ng adapter. Kung makikita nyo, dali, buksan natin. So, ito yung kanyang power adapter. So, ito yung kailangan nating lagyan ng adapter. Yung kanyang saksakan pala. Okay, and ganito siya, patusok. Itong patusok na to, ilalagay natin ditong banda. Yan. So, itong ating gagamitin na pangluto, guys. Mura lang to sa Shopee. Ito ay nakakahalaga lamang ng 580 pesos kung gusto nyong bumili.